AR Lakwatsero, manlalakbay na handang magatid ng mga pangyayari at kaganapan mula lupa, dagat at hanggang sa... Yo, what's up? AR Lakwatsero, good morning. So ngayon pupunta tayo sa Olongapo para magpa-rehistro itong motor na si Hero. So may 7 pa kasi paso to, may 28 na. Yun, palis tayo ngayon dito sa bayan ng Castillejos. So time check, nasa 5:24 na. So nauna na yung papel natin doon at nadala na ng bayaw ko. So let's go bago pa maabutan tayo ng malakas na ulan. Yo, what's up? Mga ilang minuto andito na nga tayo sa may Olongapo City at dumiretso tayo dito sa Cebus sa bilihan ng Mami, Pares at Goto para bumili tayo ng maalmusal natin ngayong umaga. So ang start ng smoke test natin is 6:30 ng umaga. Kaya update tayo mamaya. Bili muna tayo maalmusal. AR Lakwatsero, manlalakbay na handang magatid ng mga pangyayari at kaganapan mula lupa, dagat at hanggang sa himpapawid ka. Malayan mo ililibot niya sa mga hindi pa. Bili na tayo ng Goto 45, wala pang egg. 60 kapag may egg. Dumating tayo dito basta isakto. So doon tayo magpapa smoke test. Dito sa Lagpas Tulay wala masyado. Ayun, pang-anim tayo dyan na nakapila. Ito nga pala yung GEM Emission Test Center. Ito nga lang ay located sa Lagpas ng Tulay ng Calaklan Bridge. So malapit lang at tabi lang to ng main road. Start na para sa emission test, smoke test. Dito lang yan, malapit sa Calaklan Bridge. Yan. Itong emission test center nila. Yo, what's up? Nagbabalik AR Lakwatsero. So update tayo. At nagkaroon nga tayo ng konting problema dahil ongoing ng smoke test. In-advise kami para kumuha ng authorization para sa plaka namin dahil nga improvise. Dahil plastic pa at hindi pa laminated. At yun, open kasi ng office ng LTO is 8 o'clock. At ang additional nun, papalagyan ko yung likod ng aking sidecar ng wallpaper dahil nga stainless at mahigpit talaga yung inspection nila dito. So update na lang mamaya at pupunta kami doon sa may Pag-asa LTO para kumuha ng authorization para sa plaka namin. So let's go. Yun, nagbukas na rin ng LTO. So sa mga ilang oras na pag-aantay namin para magbukas ng LTO at umingi na rin kami ng authorization para makabalik na rin uli sa emission test. Check tayo. Nasa 8:30 na. 8:30 na ng umaga. Inabot tayo ng 8:30. Ayun o. Balik tayo kay GEM sa emission test center nila. Dahil nagkaroon din tayo ng problema. Pinalagay natin yung dagdag tayo sa may wallpaper yung likod. Dahil nga syempre stainless, nagpadagdag sila ng kunting sticker lang dito. Pero itong dinagdag kong sticker is for temporary lang. Tapos itong plaka ko, humingi pa kami ng authorization doon sa may LTO kasi nga wala pang available na plate. Yon. So balik tayo dito ngayon kay GEM Emission Test. Tapos after nun babalik naman tayo ulit sa may LTO doon sa may Pag-asa. Yun, karoon tayo ng problema. Si Hero kasi puro stainless, nakakasilo kasi sa daan pag So dito pa rin tayo sa may Calaklan Bridge. After nung green tayo nasasalang. Tara, tayo na.
nakasalang na siya sa emission test. Yun. Then after ng emission test, balik tayo sa may LTO Pag-asa para sa rehistro. Another pila na naman. At si Kuya Kiko, yung bayaw ko wala pa kasi pinalaminate niya pa yung plaka niya. Yun, 8:30 no. 8:35. Marami na. Pang-5 at pang-6 kami. Pinakuha muna kami ng authorization sa may plaka. Tapos pinalagyan ng sticker yung likod kasi nga stainless. So yun, at hanggang dito na lang tayo. At maraming salamat sa pagsama. Once again, Arlock Pachero. Arlock Pachero, manlalakbay na handang magatid ng mga pangyayari at kaganapan mula lupa, dagat at hanggang